Yung titik amo ka ka nagsasaw man hindi ka bago sa atakwa pagdating simbaan. Sikat ka mo bayad pagkaki Oscar na dapat bayad ka po padi pindagagi may kwato na bigat Manumot na itibayan na deta. 2,000 kinapo padi di Oscar 150 may sa bali mabot 150 may sa taos siya. dismil amin ti may ba Ano yan? agofer tingaro may kanpay ti sabo Na- kababae Kabagis, pangaasin. Hanak ko mga pag-hybladan dito. kabagis nakababain nakasuot ti simbaan na Ay naapo kabagis, kaano ka nga tangag balbali wo. ang dahil mo talaga abi kas ka malapal palabas yung mga nagtakas ng ugal Ang gana, dito unig ti. Pagtalnain man ti panunot ko kabagis. Ang nga, dagita kwar-kwarta man. Agar aramid kalakbasan mo at dakapay dito unig ti simbaan. sinira na kasi ka talaga nga mabayaran Apo, Diyos ko. Di ka lang nga umamatan nga, kaskastan. niya kabutin mo mo kaya t-shirt talaga magbayad Ay, ka man na jay, tugo ka man i-jay na. Ang kumang Ah. kahumili ni Apo pa din. Mukhang pera ka nga talaga.